Shoutout tayo dyan mga kapsat. So ang ating mahiwagang ingredients ngayon ay ang baby kamansi. So ito po ay ating igugulay kasama po ng magic malunggay tips. So meron po tayo ditong bagoong isda, luya, bawang, sibuyas, at ang siling green. At syempre hindi mawawala ang special sahog nito, ang liyato, ang paborito ni Apo. So at meron pa rin po tayo dyan on the side, syempre ang special tuyo ng kapitbahay. Nakasalamat sa mga nag-i-sponsor dyan. Tara, gagayatin po natin ang kamansi, hihimayin po natin ang malunggay. Let's get started. So ayun na nga mga kapsat, ang ating liempo ay ating pinakuluan po sa tubig na may konting asin hanggang again siya ay magbibigat. So medyo malambot na po siya, we can add ginger para kasama po siya sa pagkulo at lumasa po agad para mas lasa ang luya. Ano daw yun? Mas healthy kasi pag may luya guys. So ayan po, antayin lang po natin siyang kumulo o diba? So ayan na nga guys ay medyo nagmamantika pero medyo i-brown po natin ng konti ang ating pork. Kung talagang nagmamantika na siya, lalo na itong mga taba-taba, nagmamantika pa yan. O diba, para makatipid tayo ng mantika. Yan po, balikan po natin siya guys. So ayan na nga guys, nagmantika na siya. So anong gagawin natin ay lagay na po natin ang ating bawang. O diba, puputok-putok na kasi nga nagmantika na siya, yung sabi ni baboy. So we can add the onions ng ating garlic. Yan. Ay, ang bango. Yung ginisa pa lang ay nakukulam na. So ayan po, hayaan mo na lang siya mga few seconds later. So ayan na nga guys, ay nagisa na po natin ang ating bawang sibuyas. Naku, ang bango-bango na po nito mga kapsat. Another simple recipe, Ilocano style. So lagyan po natin siya ng konting sabaw. Then lagyan na po natin ang ating mahiwagang boneless bagoong. Baka naman Pangasinan's best. Ay, sarap po nitong bagoong na to, promise. So sama na po natin siya sa pagkulo. Diba? Tapos kasi pag ganyang kinukulo na po yung ating bagoong ay sinasama ko na po ang konting betchin para lumasa. O diba? Konti lang po guys mga kapsat. Kasi too much is too much. Ano daw yun? So pakuluan po natin siya, palambutin hanggang lasang-lasang ating kote. Kasi konti lang. Ayun na nga mga kapsat, ito na pang ating baby kamansi at konti pang tubig. Pagyan po natin ang ating kamansi guys, para lumasap ang lasa ng bagoong. Ano daw yun? So ayan. So we can add additional water. Kasi para mas lumambot agad ang ating kamansi. Okay? So ayun na nga mga kapsat, palalambutin lang po natin ang ating kamansi. So sarap kasi yan pag kinakain nyo ng malambot. Pati ang pinakababoy natin ay maglalasa habang siya ay ating pinapakuluan. So ayun na nga mga kapsat, medyo wait pa nating lumambot pa ng konti ang ating kamansi. Medyo hindi pa siya malambot, konti pa guys. Pero para mas lumasa ang ating malunggay, pwede na po natin siyang ilagay. Sarap po nito, promise. Ayan po, palambutin pa po natin ang ating kamansi. Mga after 5 minutes later, sabi nga nila. So ayun na nga mga kapsat. O diba, medyo lumambot na po ang ating kamansi, ang ating main ingredients. Pwede na po natin ilagay ang ating siling green para medyo maanghang-anghang naman po siya ng konti. Ayan po, mga after few minutes later ay meron na po tayong masarap na ulam.